program ni Lunsad Daho para sa mga uuwing OFW sa Pilipinas. Good news, nabalita talaga ito. Para sa mga OFW, narito ang report. Arnie, partner, good morning. Yes, sa kapartner Mike, good morning. Tama yun, maglulunsad raw ng mga bagong programa at kasanayan ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para sa mga uuwing overseas Filipino workers o OFW galing dito sa Malaysia at sa buong mundo dahil sa epekto ng COVID-19 pandemic. Ito ang ipinahayag ng bagong itinilaga ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte bilang Deputy Director ng TESDA na si dating Congressman John Bertiz bilang kapalit ng kasalukuyang nakaupo bilang TESDA Deputy Director General for Operations na si Gladys Fowa Rosales. Anya, ang kanyang pangunahing programa na paiigtingin sa kanyang pamumuno ay para sa mga OFW sa buong mundo. Sinabi rin ito na bilang tagapagtaguyod sa kapakanan ng mga OFW ay kanyang ipagpapatuloy ang programa at proyektong pangkabuhayan at libreng training para sa nasabing sektor, partikular sa mga nagsisiuwian mula sa iba't ibang bansa na mga naapektuhan ang trabaho dahil sa pandemya. Huwag po silang mabahala, hindi po porket undocumented sila ay hindi po sila tutulungan or mas less priority sila. Actually nga po, itong nakarang budget here, nung nakarang kongreso po ay nagbigay po tayo sa presidente, ang kongreso ay naglaan ng 1 billion assistance na 1 billion pesos para po pondo sa assistance to national. At ito po ay increasean nitong pagpasok po ng 18th Congress para na rin po ito matulungan yung ating po mga undocumented. Isa rin po ito sa ating mga priority projects ngayon, yung tinatawag po nating reintegration program. At kung may mga, kaya nga po bukas po sa mga susunod na araw, may ipagpulong po tayo sa test at sa OWA. Sa ganun po ay we can already work out some programs na habang nasa ibang bansa pa po yung mga nag-aantay natin mga OFW na nais makauwi ay makuha na po natin ang kanilang mga detalye at kung ano po yung mga current skill o yung ano po yung gusto nilang i-improve or pasukin ng mga training program dito sa TESDA. Kaya nga po, nagpapasalamat din tayo kay Presidente Duterte, Sir Alan and Sir Arnie dahil tayo po ay tinilaga ngayon bilang Deputy Director General sa TESDA upang matutukan po natin ang ating mga kababayan na mga nawalan ng trabaho at mabigyan natin ng free training at ganoon na rin po makatulong po tayo sa kanilang livelihood habang wala pa pong opportunity para makapagtrabaho sa ibang bansa. Dagdag pa dito Mike, sinabi rin ni Bertiz ang bagong programa na kanyang isusulong para sa mga OFW ay ang reintegration program. Bukod dito ay nilinaw rin ni Bertiz na walang dapat ikabahala ang mga manggagawang Pilipino sa Malaysia at sa buong mundo na mga undocumented patungkol sa tulong at suporta mula sa pamahalaan. Gayunpaman, dagdag din ng bagong Director General ng TESDA na kanilang pagsusumikapan na gampanan ang kanilang mga trabaho, lalong-lalo na sa mga OFW sa buong mundo na naapektuhan ang hanap buhay dahil sa COVID-19 pandemic. Samantala Mike, umasa ang marami sa ating mga kababayan dito sa Malaysia na may nag-aantay pa rin sa kanila na trabaho kung sakali man anila na sila ay magdesisyong umuwi na ng Pilipinas at makipagsapalaran dyan sa ating bansa. Sinabi rin ni Deputy Director sa aming panayam kahapon dito sa programa na Servisyong OFW Malaysia ay pwedeng gamitin ng ating mga kababayan na boses ang Servisyong OFW sa mga nagnanais na manghingi ng tulong at may panawagan sa pamahalaan. Gayun din Mike, COVID-19 update tayo dito sa bansang Malaysia. As of June 15 Mike, nadagdagan muli ng 41 na bagong kaso ng naturang sakit para sa kabuhang 8,494. Nadagdagan naman ng 54 ang gumaling na sa kabuuan na 7,000. At 400, samantala wala namang bagong naitalang namatay. At nananatili pa rin sa 121 katao ang kabuuang bilang ng mga namatay.
At sa hanay naman ng mga Pilipinong natamaan ng COVID-19 dito sa bansang Malaysia, ang pinaka-latest mic ay nasa kabuuan pa rin na 123 at 75 na dito ang bilang ng mga gumaling. Samantala, patuloy nating inaantabayanan yung 25 na kasalukuyang nagpapagaling. Mike?